Hey! Thank you for watching! Ngayon, i-share ko sa inyo ang take ko ng Picadillo or beef giniling. So, umpisahan natin sa mga ingredients. Meron akong potato, tinachop ko na ng maliliit. Carrots, ganyan ang paghiwa ko. Red onion. Tomato paste. Soy sauce. Tomato sauce. Vegetable oil. Ground sirloin. Frozen green peas, ground black pepper, cumin or cumin, fish sauce or patis, asin, tubig, and white sugar. So, kuha tayo ng pan at ilagay natin ang vegetable oil. Once mainit na ang oil, ilagay ang red onion. Halu-haluin, tapos lagyan ng kunting asin. Gisahin ng mga 30 seconds or hanggang sa mag-translucent na yung onion. Kapag okay na ang onion, ilagay ang garlic at gisahin ng mga 30 seconds. Kapag okay na ang garlic, ilagay ang ground beef at gisahin. Halu-haluin ng mabuti para magkahiwa-hiwalay yung meat para walang buo-buo. Katulad ng ginagawa ko dyan, ganyan lang. Habang hinihiwalay natin ang ground meat, ilagay na rin natin ang patis para magkalasa na siya ng konti. At ipagpatuloy lang ang halo-halo. Hanggang sa mag-brown na ang lahat ng meat, katulad dyan. Tapos, i-add na natin ang potato at halu-haluin lang ng mga 1 minute. Isunod ang carrots at halu-haluin lang din. Pagkatapos mahalo ng mabuti, i-add ang cumin at halu-haluin. So, katulad ng mga teknik ko, bawat dagdag ng mga ingredients is halo-halo. Isunod ang black pepper at halu-haluin. Isunod ang soy sauce at halu-haluin din. Isunod ang tomato sauce at haluin ng mabuti. Isunod ang tomato paste at halu-haluin din. Isunod ang tubig at halu-haluin. Ilagay ang natirang asin at halu-haluin. Pagkatapos, takpan ng mga 8 to 10 minutes. Pagkatapos ng 8 to 10 minutes, i-check. Ganyan na siya. Halu-haluin at ilagay na ang white sugar at halu-haluin. Isunod ang green peas, halu-haluin at takpan ng mga 8 to 10 minutes. Pagkatapos, i-check. Tikman ang vegetable like potato kung luto na. Kung luto na, pwede nang patayin ng apoy, pero kung hindi pa, pwede kayong magdagdag ng tubig. Pero ang ginamit kong tubig dito is perfect, naluto naman ang mga vegetable. So, tikman nyo kung masarap, kung kulang ng asin, magdagdag lang. And yeah, patayin na ang apoy kapag luto na ang mga veggies. Pero kung susundin nyo ang exact measurement ng mga ingredients dito, I guarantee you hindi na kayo magdagdag ng asin or something kasi masarap naman sa aking panlasa. But of course, as always, adjust to your taste. At ito na ang finished product. Napakasarap. Pwedeng iulam or eat alone. So, thank you guys for watching. And if you like this video, please give it a thumbs up. Bye-bye!